it's Jules and welcome back to our YouTube channel. If you're new here, don't forget to click the subscribe button below and click the notification bell to get notified when we post new videos. Nagtataka ba kayo kung bakit ganito yung face ko? It's because I just had my eyebrows thread. Namamaga kasi yung face ko pag nagpapatread ako, kaya ganyan siya kapula ngayon. Medyo torture siya sa akin, pero tiis ganda tayo, diba? Ang dami kong daldal. For today's video, we're gonna have another haul! Yay! These are the things that I got last 11/11 and the week after I ordered new things for my room. You guessed it right, today we're gonna have a LAZADA haul! Akala mo naman hindi pa nakita sa title. So there are a few items that I already opened. Yun yung mga galing 11/11. 3 items lang naman yun. Ay, yung isa, 2 items lang pala in-open ko, pero may isa pang hindi ko pa na-open. And then another like 5 more items na sabay natin bubuksan. Ngayon ko siya bubuksan, ngayon ko malalaman kung maganda siya or kung pangit siya. So, sabay rin natin i-review. I'll try my best to put the links of the items down below if you guys want to order them. Let's start. For the first item, huwag niyo ako i-judge. A disclaimer lang, I chose this item because mukha siyang matibay and it's not that expensive. Yung iba kasi na super cheap, parang ang daling masira. Ito mga matibay. So, this is what I got. Buksan natin. I have a scissor here. Ready ako. Yay! So, this one is 119 pesos. So, ito siya. It's an armband for... Sorry guys kung rinig niyo yung mga dogs sa likod. Ang dami kasi yung dogs dito sa amin eh. So, ayun. So guys, kanina pa ako nag-aantay matapos yung tahulan nila sa labas, but yun, continue na lang tayo. Sorry na lang kung maingay. Oh my god, why like this? So this is an armband kasi kung magjo-jogging ako, joke lang. I'm trying to jog, okay? I'm trying to jog. Tingnan natin kung tuloy-tuloy. So, I bought this para ipagtuloy-tuloy ko siya. It's quite heavy kasi makapal. So, that's good, diba? Mas matagal siya masira. Dito niya lalagay phone niya. Tapos dito mo lalabas yung earphones para makakinig ka sa music habang nag-jog. Alam ko ngayon, AirPods na ganun. Pero old school pa ako eh. Ayoko kasi yung Bluetooth pag nag-jog. Feeling ko mawawala ako or matatanggal ako siya bigla. So, ayun. Meron siyang velcro para lalagay mo siyang ganito. Wait lang, wala sa bundok. Ano ba to? Baliktad pa yata. Wait lang guys. I'm panicking. Pag ganyan. Tama ba? Ayun. Parang nagbi-BP lang. Kasya naman siya sa mataba kong arm. So, kayo, kung gusto nyo, kung kailangan nyo nito for jogging. Ayan. Yes! That's the first item. Don't mind this na lang, okay? Next item, this one I got because yung camera namin is Canon EOS M100 and wala kasi siyang mga external na mga saksakan ng pang mic, kunwari, and light. So, I got this ring light. Alam niyo yung pang phone? Hindi pa kami bumili ng malaki kasi, ewan, hindi pa naman namin kinakailangan. Meron kasi kaming lampshade na parang pa ganun. Kaya, hindi namin pa kailangan ng ring light. I got this para sa labas, yung mga portable. So, eto, naka-bubble wrap siya. Ayan pala eh. Ito hindi nagugunting. Joke lang, nagugunting. Pero, buksan natin ng ganito. Okay, wala akong lakas. Guntingin na natin. Ang feel ko guys, is ganun. I love bubble wrap. Sino dito ang mahilig sa bubble wrap? Sorry for the plastic waste. Kinda sad. Ang dami kong waste ngayon. Sana maging paper lang yung mga wrapper. Kaso baka masira. So, ayan siya. Selfie ring light. Selfie X Beauty.
4 levels of illumination. For smartphone daw siya. Pero, I think, lalagay ko siya sa camera screen. So, hindi pa included yung batteries. Color blue in order ko. Kahit pink yung camera namin. So, dalawang AAA battery. Meron ako. Handy-dandy batteries. Galing sa dad ko. Kasi marami tayong sasaksakan ng batteries today. Sabay natin siyang i-review. Malay mo, hindi siya gumana. So, batteries are in. Asan yung switch, yo? Ayun. So, 1, 2, 3, 4. Ay, sabi niya 4 levels. Ulit. 1, 2, 3, 4. Okay, 3 levels lang pala. So, ganyan yata siya. Yata. Kasi first time ko magkaroon nito. Maglalagay ako dito ng test shots ng with and without the selfie light. This ring light is actually 65 pesos. Not inclusive of the delivery fee. Lahat ng prices sasabihin ko, wala pa yung delivery fee. Na usually standard is 50 pesos. So, yun. I-add nyo na lang. And wala siyang batteries pa. Next item, ano ito? So this item I got for my room. It's for my phone. It's actually a phone and remote wall mount. So dinidikit lang siya sa wall. Buksan natin. Ito gusto ko ganun. Mas masaya na magulo. Ayan. Open na rin natin with the gunting. So, yan siya. Wala kasi yung patungan sa phone habang natutulog ako. Ayoko kasi siya nakalagay lang sa bed, lalo na kung nag-charge. Ilalagay ko siya near the socket para may lalagyan yung phone ko sa gabi. Ganyan siya. Tapos may kasama siyang 3M na double-sided tape, I think. Ito pala is 55 pesos only. Show ko na lang sa room tour kapag may room tour na. Watch out for that room tour. So, ayun. Ayoko kasing nakalagay sa bed kasi di ba masama yung malapit yung phone sa'yo habang natutulog ka. Kaya, ayan. Yun lang. Ewan ko, interesting to sa inyo, guys. Pero yun. That's what I got. Anyway, moving on. Ang dami kong sinabi. This one, I also got for my room. Papalitan ko yung nakita nyo na black na basket sa room reveal ko. If you haven't watched that, guys, I'll put the link somewhere here sa screen. Room makeover. May quick reveal dun ng room ko. Tapos makikita nyo dun yung isang black na basket. Laundry basket yon. So, I bought this one. It's 215.50 pesos. And it's a laundry bag. And ngayon ko pa siya makikita kung malaki siya or maliit. How to open. Sabi sa label, it's light blue. Blue. Pero parang ang gray ng color niya. It doesn't look light blue at all. Mali yata yung nabigay sa akin na bag. Let me double check, okay? So guys, I think ito yung pinili kong color, yung blue. Pero ito, parang mas kamukha niya yung gray sa dulo. Diba? It's nowhere near blue. Medyo malaki naman. Nakasulat lang, my laundry. Well, lantaran na yun yung laundry mo. So, ayun. Medyo slightly disappointed because I wanted a blue one. And I got the gray one instead. Pero okay na. I'm not complaining na lang. Pero i-review ko yung item para mas makakatulong sa mga buyers na susunod. Para i-make sure din ng seller na tama yung isa niya na color. So, medyo sad. Pero, all is well. Lalagay ko na lang siya sa likod para hindi siya kita. It's not blue. Next item, ito yung isa sa mga nabuksan ko na. Itong mga 3 next items. 3 na next na items na babanggitin ko. Ito yung mga galing sa 11/11. So, yung price na sasabihin ko, discounted na yun. Hindi ko na alam yung original price nila. I'll try to look for it. Pero, ayun. Ito, my sister got this for me for my birthday. Kasi alam niyo naman na November 10 yung birthday ko, tapos 11/11 kinabukasan. It's this phone case for my Galaxy A7. Nalalaglag siya. May sprinkles. Glitter. Nakakatuwa. Gusto ko lang ng ganun. It's a whale.
Tapos may cat sa ibabaw. Alam ko weird kasi nasa ocean sila. Tapos may cat sa ibabaw. Pero wala eh. I love cats. And I love the color blue. And I love the ocean. So, blue glitters. That phone case pala is 168 pesos. So, the next item, I'm quite excited for this. It's still closed. Nauna yung dalawang 11-11 items bago to. Medyo matagal siya kasi imported pa yata. So, this one I got for editing sa bed. Sa bed kasi ako mahilig mag-edit. Trinay ko i-search yung link niya, pero parang nawala na. Baka naubos yung stock nila nung 11-11. So, yan. I'll open it up para malaman nyo na kung ano siya. Yun! So, excited ako dito. Nagantay ako i-film to bago ko siya i-open para makita niyo. Oh my God! Makita niyo with me! Oh my God! Makita niyo. This one, regalo to sa akin ng mom ko. Kasi medyo mahal nga siya. Yung original price niya is 900. Tapos, naging 650 na lang. Plus delivery fee. Ito lang! Oh my gosh! Ang lambot niya super. Tapos yun, para siyang ilalagay. Ilalagay mo siya sa likod. Ang kalat na! So, ilalagay mo siya, like, ganyan, sa likod mo. Tapos, parang higaan mo siyang gano'n kung gusto mo. Parang kumanganis dito ang patang yung arms mo sa kamay niya. Hindi ko alam kayo. I-illustrate ko siya na maayos, pero gano'n siya. Ayan, ang cute niya. It's a pig. A gray pig with blue arms. I know it's weird, pero siya yung gusto kong design doon. It's called a Back Support Lumbar Pillow. Lumbar, L-U-M-B-A-R. First time ko yung marinig. Actually, nung hinahanap ko to, first time ko mabasa yung word na yun. So, ayan siya. If you want, you can comment down below for the name of this little guy kasi pinapangalanan ko lahat ng gamit ko. Is that weird? Pero yun. Suggest a name for this little guy and I'll try to pick from one of the names. Yun! I'll try to announce the name sa comments or sa Instagram, siguro sa story. If you want to follow my Instagram, I have all the links down below to our social media accounts. And siguro lagay ko lang dito. Let's move on to the next item. Itong item na to galing din to sa 11-11 sale. And it's from Jello. Ito naman yung birthday gift niya sa akin. It's this gray carpet. Alam niyo ba guys, sobrang tuwang-tuwa ako sa item na to kasi aside that it's from Jello, wow! Aside that it's from Jello, it's also very worth the price kasi nabili ko to for 300 pesos nung 11-11 and it's very soft. Talagang di mo makakalaing 300 pesos lang siya. Yung dimensions niya is 120 by 80 centimeters. Nakakabala. Ayun. And, ayun, it's 300 pesos and it's so soft and bagay na bagay siya sa room ko kasi hindi siya super gray, medyo blue-gray siya. Kakulay ni Aki, ganon. So, I chose this color para hindi rin masyado kita kapag may fur ng cats kasi most of them are brown and gray. I like it so much. It's a steal. Wow! Heart Evangelista ko. It's a steal kasi it's a quality item and it's very cheap. So if you guys want one, I'll leave the link down below if you want to get one for your room. So ito, excited din ako for this item because I've longed to have one since a long time ago. Sabay din natin siya i-review. Sana maganda siya. So it's excuse me. Fairy lights sila. One is a 5-meter cold white fairy light. Tapos yung isa, 10-meter blue fairy lights. So, bala ko sa blue ilagay dito sa wall na to. Tapos yung sa white, dito sa mga ano ko. Yung sa mga sayings ko dyan. Kaartehan ko. So, let's open it up. Oops! So, ganito yung packaging niya, hindi plastic. Akala ko, ina-expect ko kasi hindi siya copper. Ayan, hindi copper yung wire. Akala ko medyo white-ish. Pero yun, need niya ng battery. Oh my God, AA ba to? Akala ko AAA yung need niya. Hindi ako nagbabasa, guys. I'll try to look for AA batteries muna. So, I'm back and I found batteries. Ito galing sa mouse ko.
And then ito, sa dad ko, stash niya. Hindi ako nagpaalam, pero sana okay lang. Let us hope that this will light up. Yay! It's lighting up! Yun, it's so nice. So, hindi ko talaga bet yung pagiging gold ng wire or copper ng wire. Medyo sad about that, pero I'm happy na gumagana siya. Hindi ko lang kung nabanggit na copper eh. Nabanggit ba? Hindi ba ako nagbasa? And yung blue, sana happy din ako sa blue. So, this is 10 meters. Ang nipis. Yay! Ayun, ang ganda. Ang ganda, girl. Okay, I'm happy na. Wala nang paki kahit copper siya. So, yung 10 meters na blue is only 147 pesos. And then, yung 5 meters is only 117 pesos. I hope you guys like or were interested with the things that I got. I'll put the links down below if you want to buy them as well. Kung andun pa sila, if they're still up in Lazada. I know magkaka 12-12. So, wait for that if you want to buy and save a little money. Tapos, we also used Shopback. Hindi ako sponsored by Lazada and Shopback. Pero, yun lang, tips lang for you guys when you're doing online shopping. So, nag-Shopback kami. And kay mommy kasi kami bumibili para andun lahat ng pera sa Shopback niya. So, yung Shopback niya ngayon, mayroon ng 800 pesos, I think, na pwede mong gamitin. So, yun! That ends our haul. I hope you guys like this video. If you did, please don't forget to click the like button below and subscribe. Ring the notification bell and all that jazz. If you want more videos like this, comment down below kung anong gusto nyo. And if you have other video suggestions, we're open to it. Sorry kung puro mukha ko yung nakita nyo sunod-sunod sa videos. Jenna is quite busy with her business right now. Kaya, like, legit business, yung Galaxy Print PH. Go check that out. Kaya, ayun, medyo wala siyang time mag-film. Wait up for her room renovation as well. She renovated her room to be a room and an office, or YouTube office. So, dito ako nagpifilm ngayon kasi hindi pa tapos yung renovation. So, yun lang. Thank you guys ulit and we'll see you in the next video. Bye! While I was filming the B-roll, bigla siyang nagganito. Ito pala yung pang-apat. Ilo-long press mo siya. Tapos magbablink. Akala natin 3 lang. Ayan, pang-apat. Nice! Send me your location. Let's rise the vibrations. I don't